tunghayan natin ang ilan sa mga kababalaghang ginawa ni Jesus sa panahon ng kanyang pananatili dito sa lupa. Pinagaling ni Jesus ang isang ketungin. Pagbaba ni Jesus mula sa bundok ay sumunod sa kanya ang napakaraming tao. Lumapit sa kanya ang isang ketungin at lumuhad sa harapan niya, nakikiusap, Panginoon, maaari mo po akong gawing malinis, kung nanaisin mo. Iniunat ni Jesus ang kanyang kamay at hinawakan ang lalaki. Tinabi niya rito, nais ko. Maging malinis ka. Tinabi ni Jesus sa kanya, tiyakin mong hindi mo ito sasabihin kan inuman, sa halip ay pumunta ka at humarap sa pari. Mag-alay ka ng handog na ipinag ipinagutos ni Moises bilang katibayan sa kanila. Tinagaling ang alipin ng centurion. Nang pumasok si Jesus sa Capernaum, lumapit sa kanya ang isang centurion. Nakiusap ito sa kanya na nagsasabi, Panginoon, ang aking lingkod ay nakarete sa bahay, paralisado at hirap na hirap sa kanyang karamdaman. Tinabi ni Jesus sa kanya, pupunta ako roon at pagagalingin ko siya. Ngunit sumagot ang Panginoon, hindi po ako karapat dapat na papuntahin kayo sa ilalim ng aking bubungan. Tapat na pong bumigkas kayo ng salita at gagaling na ang aking lingkod. Ako man ay isang taong nasa ilalim ng kapangyarihan ng iba at may nasasakupang mga kawal. Tinasabi ko sa isa, humayo ka, at humahayo nga siya. Tinasabi ko naman sa iba, lumapit ka, at lumalapit nga siya. Sa aking utusan, gawin mo ito, at ginagawa nga niya. Nang marinig ito ni Jesus, namangha siya at sinabi niya sa mga sumunod sa kanya, Totoong sinasabi ko sa inyo, kung inuman sa Israel ay hindi ko nakita ang ganito kalaking pananampalataya. Tinasabi ko sa inyo, maraming manggagaling sa silangan at kanluran at makakasalo sa hapagkainan ni na Abraham, Isaac, at Jacob sa kaharian ng langit, subalit ang mga anak ng kaharian ay itatapon sa kadilimang nasa labas naroon ang pagtangis at pagnangalit ng mga ngipin. Tinabi ni Jesus sa senturyon umuwi ka na. Mangyayari para sa iyo ang iyong sinasampalatayanan. Nang oras ding iyon ay gumaling ang naturang lingkod. Maraming pinagaling si Jesus. Nang pumasok si Jesus sa bahay ni Pedro, nakita niya ang biyan ng babae nito na nakahiga dahil may lagnat. Inawa niya ang kamay ng babae at nawala ang lagnat nito. Umangon siya at pinaglingkuran si Jesus. Kinagabihan ay dinala nila sa kanya ang maraming taong sinasaniba ng mga demonyo. Sa pamamagitan ng salita ay pinalayas niya ang mga espirito at pinagaling ang lahat ng mga may sakit. Nangyari ito upang matupad ang sinabi sa pamamagitan ni Propeta Isayas, kinuha niya ang ating mga karamdaman at ang mga sakit natin ay kanyang pinasan. Maraming salamat mga ka-amazing, hanggang sa muli, God's Amazing Stories.